Pagkakuta, ang mga itong hindanan, pagkalingan mo kami tanan, harus papaminaw o paghatag sa ibugaton sa iyong mga pulo. Pagkalingan sa atin yung mensahero, harus sa pagpadaya sa iyong pulo, alam sa tanan. Amen. Good morning sa tanan, nagsuwan. Ngayon, salamat kayo sa congregational choir. Nagsimpulo sa atong United, no? Nagsimpulo sa pang pagkahibusa kay ining atong iglesia uli ko siya as a group, hindi siya as individual. Mga salamat sa isang isaw. Kasagaran na ito ang pagkaroon selebrasyon in bulan ang Epiphany. No? Atong saratan ng Epiphany o ang pagpadayang sa Ginoo ngadto sa tanang kalibutan. No? Hindi lang diri sa Pilipinas, kundi ngadto sa tanang kalibutan. Kaya ato ang unong orator sa aking nagtutapon, ito may giluhan na pahibalik sa katuyuan sa Diyos. Kung sa bahay ay katuyuan sa Diyos. Sa ay, uli ang ito ang malintan ba? Sa ay purpose na ito ng simbang ta. Uli kanang simbang ta kada Domingo, nalipay ba ang Ginoo niya na? No? Uli karang hatag o perko kayong halad. Tinoon pa kayo nalipay ang Diyos niya na? Tinoon ba ang vital church? Karang perko kayong halad? Perko ka mga sularan sa tuwang sulat ang lunanan? Lunanan mga malando ba? Na mo pa kayo katuyuan sa Diyos sa higano. Kung akong tanawon ng Mikias chapter 6, verse 1 to 8. Kasi sa tuon, ang nagsulat ni Diana, iniipin ko sa Mikias. Tungkol kay mga mananabutang niya na siya ko'y author niya. Kundi natin siya matawag na usapang hala ngadto ni Mikias. No? Sa panahon na siya na prophecy sa nasod sa Israel. Kasalanan ang mga kakauhan sa panahon ni Mikias, mga adunahan. Tunay na adunahan niya gamayan ng mga bus. Niya ang si Mikias, nagpuyo ni siya sa dapit sa mga kabus. Meaning na, manila ito ba? Ubri, ini si Mikias. Kunya, ang manakot kaya ito, ito yung nakaidaghang mga katungganan, mga hari, mga pari dihan sa Israel kaya ito. Daghan o kwarta ang mga kakauhan sa Israel, mapantulang ang ilang espirituhanon mga hari. Mga sa ang pagbasa niya na, kung ito mabasa ang chapter, ang verse 1 to 5. So, ang Ginoo niya. Naguol ang Ginoo tungkol kay wala na himong hustisya ang mga ipabuhat sa mga hari o mga pare. Especially mga pare. Mayroon mga pare, kaya ito sa Israel na luwas ka niya na. Basta una kayo gano'ng mahandi. Kanina ba? Kunya, dito na yung mga tao, naikita na ng mga tao. Kunya, ang pamagi, hindi ka na sa Jews na pamagi, kundi pamagi ka na sa Babylonia. Babylonia ang nagbihag kanina. No? Kaya bihag man sila sa panahon ni Propeta Mikias. Ang Ginoo nila, kung sa may ingon, sa verse 3, ang Ginoo ng iyon, kung sa bayahin mo kung kaninyong katawhan ko, nanong gipunan man kamong kanako o tubaga ko. Pasabot na wala naging klaro wala naging klaro ang magkakauhan sa panahon ni Mikias. In verse 6 to 8,
kananta mao'y anayan nga buhaton sa mga kakauhan sa Israel. Unsa man ang pagbuhat sa kaanayan, pagpakita sa matunayong hugma o sa pagkinabuhi ubos sa mando sa Dios. Kini ang mo'y makapalipay sa Ginoo. Kini di ay ang tuyungan sa Dios mga igsoon ni ato ilang panahon. Apan kini mga butok, mga butana mo'y wala na himong sa mga katawhan sa panahon ni Bias, especially sa mga hari. No? Mga sa verses ng ingon niya, kung sa may angay yung ihalad sa Ginoo, iligsimba ko kaniya. Maglalaba ang halan na sunugod na nating baka usa ka tuig ang gagulaman mo, meaning ganahan ba, malipay ba ang Ginoo niya kung sa tagaan, naghan mga buta, kamiro, mga kwarta, di ay malipay ang Ginoo. Kung wala ang kaanayan, paghidupa, upan sa kamanduan sa Ginoo. Ang Mateo, chapter 5, verse 3 to 12, muli ang ikaduhang higayon sa Jesus na himo o ministeryo dito sa Galilea. Dito siya una na nag-ministry. Nagwali siya dito sa bundok, bunga nakita niya ang mga tao na nagulong niya. Kunya, nasugod siya wali. No? Ang iyang wali, alang kini sa mga katawhan na andam na kung sunod ka niya alang sa ministeryo. Tungkol kay Omaling ang kasagaran na ipaabot sa Diyos. No? Na pinahalan na mahimong bumuyog ang katawhan ng Diyos Kristo. O kung naging koneksyon sa panahon ni Propeta Elias, kung saan ang koneksyon ini, ang koneksyon na tunay na kung katuyuan ang Diyos ngadto sa talang katawhan. Dili ang pagpukan sa mga katawhan, dili ang pagsilot mo ituyog sa Diyos mga igsoon, kundi gitawag na buhaton ang tanan ng maayo at ubangan sa Ginoo. Maunay pinaka number 1 na gusto mong ipaabot sa Diyos sa mga katawhan. O maugili ang katuyuan sa Diyos sa mga isa. Ang wali ni Jesus, kini nato pwede literal na sabot na kapag ang imong mungkenda sa chapter 5 is kapag talipay or tawang ng ulahan. Meaning, dili talipay na mag-aaklamang feeling mag-angkot ang daghang bahagi, dili niya ang talipay. Kundi talipay na bisan nakakita sa pag-antos, nakakita sa karisot, nakakita sa kasakit, wala ang gustong ipa-ambot ini sa verse sa chapter 5. No, ang wali ni Jesus. Kaya ang klase ng kalipay. Muna nga imo niya na bulahan ang nagsubok kay bayan sila sa Diyos, bulahan ang magpaugsanon kay magalawat sila sa lisanan niya, bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa pagbuton sa Diyos kay kagbaw niya sila. No? Wala, di imong kalipay sa mga butang, kundi kalipay na dunay Diyos sa kasing-kasing ubungan. No, mga ang tungkol ang pagbuhat niya na ang igsoon, grabe. No, mag-antos kita na kay imong pagrihaw sa padayon. Bulahan ang ginukos tungkol sa ilang pagsunod sa pagbuton sa Diyos kay ila ang hinalaan sa langit. Niya, kamo, sunod ng butusan. Buhat niya na. No? Huwag patakaw ba? Meaning, discord kayo. Muna nga, kung mga buhat kita na nag-aangkong na kita sa kalipay na nihatag sa iyo. No? Maubiayin na every Sunday, kinahanglan mong simba. Malipay kita ng simba. Kaya ikaw kita ng mga sa church, di nila ano ipadayag sa katawhan na usok-usok yung simba ba? Di nila mong i-ID atong mga halad, nila dili, so yung kapalipay sa Ginoo. Di nila simbahan na atong pinidukong ng yung kapalipay sa Ginoo. Ang mga kapalipay sa Ginoo, mga isuon, karang doon na kita itaas sa ayong commitment sa
kung sa man ang kabubukon sa Diyos diri nato. No? Kanang pagkamasulundon nga ang tawag o pagkamasulundon nga tinunan. No? Gikan sa pagbuhat o justisya, kakalayan sa tanan, pagpakita sa patunayang gugma, uban sa pagkaubos sa Panginoon. Kana ako kayo magpalipay sa iyo. Yan kita, gusto na ito nag-contribute niya sa ato ang bulimon sa Iglesia niya sa Katiliman. Na sa Katiliman karon atong kita, especially pagkatutulong ko ka ng nasa present ko personal ka. Actually, di na talang mga riso mga sasama o tunay mga sila. Upang niya ang biktima tungkol sa mga injustices, especially na may mga pobre na tao, umiyak ang iyang mga naglato, ay, bayaran ng mga kwarta o mga preso ka sa pag-ibig na yung mga sila. So, that's a reality. Tinukod na siya. Hindi na siya nakakagod na ito ka, tinukod na siya. Hindi lang niya sa kuwan, kundi niya sa mga leaders, dapat sa kuwang laso. Ikaluha na climate change, global warming, mga pagpaha, mga unsalihan. Isang may nagbuhat niya na, kato ihapon mga dunay kaya ng bayan, aron bungkago kabuhatan, kung dito kukuha o mga mineralis. Muna nga, meron ang panahon na hindi sa ito ang barangay, yung tayo na may mahaas ko ng panahon. Karoon na, nahirap ko, umikan kayo, bubak na tayo ang bukid na to. No? Kung makalang pa sa bukid na to, siminto na pala ng dalan niya. Hindi ka kitawag lapo, pagbuka na ng mga dato, yung mga building, upang na rin dyan sa mga bukiran. Konsepsyon ka ron, may ito, bunaw pagkakaya konsepsyon ka ron. No? Kaya ko, as busit, magkwalo kayo, jacket ko nila ay gabo niya tinunaw kayo. Ang nakakaroon mabati ko na nato. So, mga igsoon, di yung mga itanganan o yung buhat niya, hindi mo sa kita mga biktima sa mga injustices na mga bimatan o wala yung mga kanayan. So, sa mga sabi ang atong iglesia ng igsoon na nagkalisod ba ka? Ganong nagkagamay, especially na ito ang mga bagat kung siguro gumitan na kulang sa ito ang pagpatutok sa ito ang mga sa mga anak. Ngayon, mauna na medyo kulang pagkitawa sa ito ang mga pagpanigang mo. So, sa mga ito naghihapon kita, kung kay naman, magpagayon pagkinin ito ang pagsimba sa mga linggo, pagpagayon na ito ng Bible study, niya itong mga pamilya natin nasa Lainasod, salamat po talaga, tungkol kay nagkakad sila ng mga dagong kwarta, kung hindi lang lipayo ng Ginoo ha, kundi ang doon kita yung mahimo ng maayo diha sa Katiliman, hindi sa atuang iglesia. Kung gana ang igsoon, mo dako tayong natuyuan sa Diyos diri kanato. Kung gana ato sa kanang kunon, ug mubuhat kita diha sa atong kasakat sa kinabuhi. Kaya sa atong pagkalikaw sa pagbuhat, alam sa katuyuan sa Diyos ng igsoon, tunay ganti ang Ginoo alang kanatong mga diha sa Mateo 5 verse 12, nag-ingon diha, paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. Giingon sa bilang ini papasibala ang mga propeta nga hinunan ninyo. Mga magbalintao kita sa pagpadayon sa ang unsaman na ang katuyuan. Ingon na sa kamo. No? So, dito lang nila kita yung mga musimba, dito yung mga bata ikalhalan, kundi magluha kita isa ang mga buluhaton. Tungkol kayo sa pagbuhat niya, yan ang nagsoon. Nahiyong kita ang disipulo ni Kristo.
Kuya, ang disipulo ni Kristo, kinahanglan mabawas kita sa comfort zone. Huwag mo na nga makaangkong kita kung mga pagtantos, makaangkong kita kung mga katapoy, alang sa pagpadayo. Apan, kung may kamang kita sa pagbuhat mga igsoon, dunay ang ganti. Kuya, kana sa pagbuhat yan na, dili na kailangan after ka ng ganti. Kundi, buhat na ito na tungkol kay nahimong kita maayon sunod. Diha sa kawan. Kung ka na, maoy ang tuyuan sa Diyos sa mga usapan. Sa ngalan sa Tuhan, Anak ng Espiritu Santo. Amen.